Nag-send po siya ng isang picture niya na mahaba po yung buhok niya, blonde, pero mapapansin niyo po yung labi niya tsaka yung ilong niya po panlalaki. Isa po akong straight na lalaki pero pumatol po ako sa isang kapwa ko lalaki. Kasi nung una hindi ko alam na gay siya. Kasi nakilala ko lang siya sa online dating app. Nung nagkaroon na kami ng communication through chat, text, and then call. Nung nag-call na kami, ang boses niya babae. And pakilala niya sa akin din, babae. Then may time po na gusto niya na po makipag-meet sana. Pero sabi ko, bago po tayo mag-meet, gusto ko sana makita yung mukha mo kahit sa picture. Kasi po yung sa akin, nakita niya na. Kumbaga wala po akong sabit. Tapos siya pala meron. Paano nangyari na nagkabistuhan na? Nag-send po siya ng isang picture niya na mahaba po yung buhok niya, blonde, pero mapapansin niyo po yung labi niya tsaka yung ilong niya po panlalaki. Sandali lang ha, sandali lang ha. Wait lang. Meron medyo yung pagka-muscle po yung, tsaka yung sa panga niya po. Mapanga mamuscle. So wala naman ikaw na exchange na parang maselang larawan sa kanya? May time po na gano'n kasi intense po nung conversation namin. May mga sinesend po siya. Siya lang ba yung nagsisend o ikaw? Both parties po. Both parties? Akala ko ba nung huli siyang nag-send ng picture sa'yo, inayawan mo na. So ano yung mga sinesend niya sa'yo nung una? Yung una po, sa taas na part, then pababa na po ng pababa. Puro pictures lang po, hindi po kami nagbibideo call. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.